may isang eksena, may isang senaryo na may mga mangingisda na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandun siya na nangangaral doon sa gilid ng dagat. At alam natin kung ating titignan, kung ating ipipicture out yung ating isipan, lahat ng tao po doon sa dalampasigan ng dagat, sila po ay mga mangingisda. Amen. At dito po mga minamahal, nung nangangaral ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang lahat ng mga tao, lahat ng mga nakikinig, mga minamahal, sila po ay nakapaikot sa Kanya. So ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang siya ay makita ng lahat ng mga nakikinig, siya ay lumulan doon sa isang bangka. At yun po yung bangka o daong ni Simon, na si Simon Pedro, na ang pangalan pa niya noon ay Simon. At nung kalaunan, siya na po si Apostol Pedro. Amen. So sa ating pag-aaralan po ngayon mga minamahal, ito ay bibigyan po natin ng title ang ating pag-aaralan sa hapong ito na Jesus on board. Amen. Supurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating titignan na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay lumulan doon sa isa sa mga daong. Kaya ito ay pinamagatan po natin na Jesus on board kasi siya po ay lumulan doon po sa daong ni Simon. At ating ihanda po ang ating sarili dahil mamaya talagang makikita na po natin kung ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay on board nga sa ating mga buhay. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, sa ating nabasa dito mga minamahal na si Simon at yung kanyang mga kasamahan na talagang magdamag silang pumalaot na sila ay nanghuli ng mga isda, manghuhuli sila. Ngunit sa buong magdamag mga minamahal, wala po silang nahuli. So ang ginawa po nila, nung mag-uumaga na, sila na po ay umuwi at kanilang nililinis, inaayos yung kanilang mga lambat. Kasi wala silang nahuli. So ganun po yung ginagawa ng mga mangingisda kung sila po ay umuwi na o sila po ay nasa dalampasigan na mga minamahal, nililinis po yung kanilang mga lambat, inaalis na po yung mga dumi na nandoon sa kanilang mga lambat. Amen. At doon makita po natin doon sa iksinang ito na nung nangangaral ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay lumulan po doon sa daong ni Simon dahil talagang maraming nakikinig ng mga mangingisda. So ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lumulan po doon sa bangka upang siya po ay talagang tuluyan na makita at marinig yung kanyang boses. Amen. Na kung ating titignan mga minamahal, kung ikaw ay nandoon sa ibabaw ng tubig, pag ikaw ay magsasalita, yung boses mo, ito ay naririnig hanggang malayo. Amen. Na parang kung ating ipipicture out mga minamahal, parang yung boses ng nagsasalita doon sa ibabaw ng tubig, doon sa daong, ito po ay parang acoustic o isang orkestra na ito ay naririnig ng mga nasa dalampasigan. So yun po yung ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yung daong ni Simon ay yun po yung ginawa niyang pulpito. Doon po siya nangaral, doon po sa mga mangingisda. At ating makita na maaring 30 minutes o isang oras nangaral ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
So talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang kahit doon sa gitna ng dagat, talagang nariyan yung mga tao, nariyan yung mga kauhawan ng ang bawat isa sa kanila na sila ay uhaw na uhaw sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At dito po mga minamahal sa verse 4, ang sabi nga po dito, at pagtigil niya ng pagsasalita ay sinabi niya kay Simon, pumaroon ka sa laot at ihulog ninyo ang inyong mga lambat upang mamalakaya. At sumagot si Simon at sinabi, Guro, sa buong magdamag ay nagsipagpagal kami at wala kaming nahuli. Datapwat sa iyong salita ay ihuhulog ko ang mga lambat. Amen. So purihin po ang ating dakilang Diyos. So makita po natin dito sa iksinang itong mga minamahal na talagang magdamag na walang nahuling mga isda si Simon. At nariyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay inutusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ihulog yung kanyang lambat. At alam natin mga minamahal na sa mangingisda, ang principle ng mga mangingisda, pag sila ay nangingisda, sa gabi sila nangingisda. Amen. Dahil pag sa gabi, talagang yung mga isda, sila po ay pumapaibabaw po sa tubig. Ngunit sa iksinang itong mga minamahal, maaring magtatanghali na, talagang napakaliwanag na. So, ibig sabihin, mainit na po yung tubig at yung mga isda po, sila po ay pupunta na po sa ilalim. Ibig sabihin, wala silang mahuhuling mga isda. Ngunit nung iniutos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya Simon Pedro, talagang nariyan na talagang marami po silang nahuling mga isda. Amen. At kung makita po natin doon mga minamahal, ano po yung ginawa ni Simon Pedro, siya po ay sumunod. Andun po yung kanyang obedience. Amen. So kung ating yung nabanggit kanina doon sa paliwanag sa pagbibigay na sinabi na yung sinabing exact obedience brings miracles. Amen. So ganito po yung ang nangyari kaya Simon Pedro na yung kanyang exact obedience sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang imposible na siya ay makahuli ng mga isda na naroon po yung miracles na nangyari at marami siyang nahuling mga isda. Amen. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So purihin ang ating dakilang Diyos na tunay mga minamahal. Kung ating titignan po dito mga minamahal, si Simon Pedro mga minamahal, hindi po siya nag-atubili na ipagamit po yung kanyang bangka. Amen. Ipinagamit niya yung kanyang bangka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lumulan po doon. Siya po ay sumakay po doon at ipinagamit niya yung kanyang bangka. Amen. Hindi niya ipinagdamot yung kanyang bangka, yung kanyang daong na talagang ito ay sa pangangaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay maraming nakarinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At ganun din sa ating buhay, anong relasyon nito sa ating mga buhay, mga minamahal? Sa ating buhay, nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung ano man yung mga resources natin, ano man yung mga mayroon tayo, na nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay lumulan, siya ay nais sumakay sa kung ano yung resources natin, na nais natin na ipagamit sa ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus to glorify Him. Amen. Ang maaaring ang ating dakilang Diyos, ipapamanhik niya na hihingin niya yung ating konting oras sa pagpupuri, konting oras, 1 oras, 2 oras sa pagdalo sa banal na gawain. Hihingin ng ating dakilang Diyos na kung ano man yung ating talento ay ating ipagamit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging mga iba't ibang kung mayroon tayong mga sasakyan, pwede natin ipagamit ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamalakaya. Na katulad ng ginawa ni Simon Pedro na ipinagamit niya yung kanyang daong. Amen. At nung ipinagamit niya yung kanyang daong, yung kanyang bangka, talagang naroon mga minamahal yung mga talagang miracles na nangyari na talagang imposibleng siya po ay makahuli ng mga isda. Ngunit talagang naroon mga minamahal nariyan na talagang siya po ay pinagpala dahil marami siyang mga nahuling mga isda. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos at ang sabi nga po dito mga minamahal sa nabasa natin kanina dito po sa verse 4, bitin natin basahin po sa wikang English kasi maganda po yung pagkasabi po dito sa wikang English. Amen, praise the Lord. Ang sabi nga po sa wikang English dito po sa verse 4, kung ating titignan po ang sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi nga po dito, "Now, when he had left speaking, he said unto Simon, Launch out into the deep and let down your nets for a draught." Kung ating titignan mga minamahal yung sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kay Apostol Simon, mga minamahal, ang sabi nga po dito, launch out into the deep. Kung ating titignan yung word na deep mga minamahal, talagang nung dati nandun pa sila sa malapit sa baybayan, ngunit sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na si Simon po ay pupunta pa doon sa malalim. Talagang papalaod pa po. Amen. At kung ano po yung ibig sabihin po dito ng malalim sa ating buhay, sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan na yung label ng ating paglilingkod. Maaring ito muna ay mababaw muna. Ngunit darating yung panahon na ang ating dakilang Diyos ay ilalagay tayo sa ministeryo na talagang kung titignan mo, ito ay napakahirap. So yun po yung nangyari po dito, yun po yung sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kay Simon. Amen. At kung ating babasahin mga dito mga minamahal sa aklat ng dito pa rin sa aklat ng Lucas, ng Kapitulo 5 ng talataya 8, ang sabi nga po dito, datapwat nang makita ni Simon Pedro ay nagpatira pa sa mga tuhod ni Hesus na nagsasabi, lumayo ka sa akin sapagkat ako'y isang makasalanan, O Panginoon. So nung nakita ni Simon Pedro mga minamahal yung kababalaghan, nung napakinggan niya yung mga pangangaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, doon niya nakita yung kanyang sarili. Doon niya nakita na kung gaano siya kasama, kung paano yung kanyang buhay. Talagang nung nakita niya na talagang namangha siya, nakonvict siya sa mga pangangaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nagpakumbaba. Amen. Maging sa ating mga buhay, mga minamahal, magmula nung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, in-acknowledge natin na tayo ay isang makasalanan.
ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na tayo ay kanyang pinatawad talagang sa ating buhay. Talagang inamin natin na tayo ay makasalanan at tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang sa kabila ng ating mga pagkakasala, tayo pa rin ay kanyang kinahabagan at tayo pa rin ay kanyang tunay na minamahal. Amen. Na kahit tayo ay laging lumalayo sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan siya lagi sa ating buhay. Hindi niya tayo iniiwan at hindi niya tayo iniiwanan. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito po mga minamahal, sa talata ng 11, ang sabi nga po dito, at nang maisadsad na nila sa lupa ang kanilang mga daong, ay iniwan nila ang lahat at nagsisunod sa Kanya. Amen. Nung sila Simon Pedro, mga minamahal, ay na sila ay pumunta na sa dalampasigan at isinadsad na nila yung kanilang daong. Ang ginawa po nila, pati yung kanyang mga kasama, sumunod po sila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung kanyang daong at yung kanyang mga nahuling isda, talagang ito ay iniwan na niya doon. Ayon po dito sa ating nabasa, iniwan niya ang lahat at nagsisunod sa Kanya. Ano po yung ibig ipahiwatig nito sa ating mga buhay, mga minamahal? Na nung ating tinanggap, nung tayo ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo ay susunod sa Kanya, iiwan ba nating lahat? Hindi po literal na iiwan po natin yung ating mga trabaho, ang ating mga business, hindi natin iiwan yung ating mga pamilya. Pero may mga bagay na sa ating pagsunod, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mayroong mga bagay na talagang dapat nating iwan. Maraming mga bagay na talagang dapat nating iwan sa ating buhay upang tayo ay makasunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Amen. So sa ating buhay Kristiyano, sa ating buhay paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mayroong talagang mga bagay na dapat nating iwan talaga upang tayo ay makasunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nasa inyo na yon, kayo ang sarili nyo ang makapag-identify kung ano yung mga bagay na dapat nating iwan upang tayo ay makasunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kung sa ating buhay hindi natin maiwan-iwan na hindi natin nagagawa yung kabanalan, iwan natin yon upang tayo ay makasunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung hindi natin maiwan-iwan na hindi tayo makapagbigay ng pagpupuri, hindi tayo makapagbigay na dumalo sa araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, may talagang iiwan natin ang mga yan upang tayo ay makasunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa ating buhay talagang sa ating patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating patuloy na yung ating pananampalataya, ito ay talagang lumalalim yung ating pananampalataya. Nariyan na talagang yung ating pagsunod, yung ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nariyan na talagang gagawin natin ang lahat na kung paano tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay nga talagang mapalad po tayo mga minamahal at sa ating buhay mga minamahal, talagang nariyan na naman kung nakita ninyo yung balita mga minamahal na talagang yung ating pagdalo, maaaring ito na naman po ay maaapektuhan dahil mayroon pong ina-announce sa
province of Pangasinan, sa buong Pangasinan, na mayroon na naman po tayong curfew magmula 8 p.m. hanggang 4 a.m. So yung po yung ibinaba ng gobyerno na magkaroon na naman tayo ng curfew. Alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. So sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ipinamamanhik ng ating dakilang Diyos, na talagang patuloy tayo na dumalo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. O kung ano man yung mga bagay na dapat iwan, ito po ay ating iiwan na sa ating buhay. Amen. At ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat po ng Ephesians chapter 4 verse 22, at ito na po yung last verse, at maghanda po ang ating mga beloved instrumentalist. Ang sabi nga po dito sa Ephesians chapter 4 verse 22, at inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay sa nakaraan, ang dating pagkatao na sumama ng sumama ayon sa mga kahalayan ng pagdaraya. So ito yung nais ng Diyos, na yung iwan natin sa ating buhay, na tayong lahat ay nasa presensya na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay binago na ng ating dakilang Diyos, at tunay na tayo ay lalakad na naaayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang ang bawat isa sa atin ay huwag po tayong madaya. Amen. Praise the Lord. Supurin po ang ating dakilang Diyos, at tayong lahat po ay tumayo, at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos, na tunay na sa ating buhay, mga minamahal, na talagang nais natin na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating buhay siya ay sapat na sa atin, na kung makapiling natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay sapat na po sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ariin po natin na ang awiting ito ay isang panalangin natin upang tayo ay makasunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi nila kay ganda raw ng langit, mga mansyon ang naroon. Hallelujah, hallelujah. Sabi nila kay ganda raw ng langit, bulaklak. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bulaklak tuoy bumubukas, kagandahan ito walang wakas. Sabi nila wala na kahit
Magpapatuloy ka magpakailanman. Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tunay ng ating Diyos, tunay na nagmamahal sa atin. Ating Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya'y nangaral ng bangkito ng kaligtasan, maging hanggang sa ating kapanahonan na minamahal sa ating buhay. Pagdulo sa ating labis ay mapapara. Ako'y nagpapalala sa Panginoon. Ito ang ating hiling. Pag-ibig ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo Ang Diyos na minamahal, tayo ay sumunod sa Kanya. kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Siya kayo sumunod sa Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Siya Jesus ay sapat na sa akin. Hallelujah. Purihin ka, aming Diyos. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya kailan ipamahal. Magkapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Magpakailan pagmahal. Ang buhay na walang hanggan. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos sa ating mga buhay. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ay sumunod sa Kanyang minamahal. Tayo sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang ating Diyos, hindi niya tayo iniwan, hindi niya tayo pinabayaan, mga minamahal. Ang nais ng Diyos na buksan natin ang ating mga puso, mga minamahal, anuman ang dapat nating iwan sa ating buhay upang tayo ay patuloy na makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sundin natin, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po, Panginoon. Maraming salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, na patuloy mo kaming tinuturuan, patuloy mo kaming ipinapaunawa sa amin, Panginoon, ang iyong dakilang kalooban, Panginoon.
na kami ay magkasunod sa iyo, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. Patuloy mo kaming pag-ingatan, Panginoon. Patuloy mong ingatan ang buhay ng bawat isa na narito, Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tayong lahat ay manalangin, ating ay panalangin ang ating ginagalang na Evangelista, Pastor Wilde Estrada Almeida. Opo, dakilang Diyos, papagpalang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming dinadalangin ang aming iginagalang na Evangelista, Pastor Wilde Estrada Almeida, na bigyan pa sila ng kalakasan, bigyan pa sila ng kalusugan, Panginoon, upang sila, O Diyos, ay patuloy na makasama namin, Panginoon, na patuloy na maglilingkod, patuloy na susunod sa iyong dakilang kalooban, maging sa mga beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito, Panginoon. Salamat po, Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo pong lahat ay magkakaisang manalangin at tayo ay isa-isa nating palayasin lahat ng uri ng mga karamdaman. Palayasin natin lahat ang mga ito sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito kami sa iyong banal na harapan, nagkakaisa na lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng sakit, lahat ng uri ng cancer, high blood, diabetes, arthritis, asthma, gallbladder, prostate cancer, ovarian cancer, breast cancer, lahat ng mga sakit na ito, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, COVID-19, cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' name, in Jesus' name. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay na napakadakila ng ating dakilang Diyos, at lahat ng ating mga ipinanalangin, lahat ng mga sakit, demonyong sakit, karamdaman, ito ay tinugon na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo muna ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayong lahat mga minamahal ay sabay-sabay na lulundag at sabay-sabay ng hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po mga minamahal ay susunod po sa announcement. Ito po ibibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Ini. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Rom. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon maminamahal. At salamat sa ating napakabait na Diyos, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan nating napakinggan. Amen. Amen. At naalala natin maminamahal yung pagiging masunurin ni, o hindi pagiging masunurin ni King Saul maminamahal. Amen. Lagi ninyong naririnig yung to be is better than sacrifice. At kakaiba ngayon ang ating napakinggan na mensahe dahil naging masunurin at mapagpakumbaba si Apostol Pablo o si Apostol Pedro, maminamahal, nung siya po'y tinawagan o tinawag na mahal na Panginoon. Katunayan, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, mula ngayon ay hindi ka na mangingisda ng isda, ikaw ay gagawin kong mangingisda na ng tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya naman, maminamahal, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na palagi tayong pinaalalahanan na huwag tayong makontento, na tayo na lamang nagkikita-kita dito sa tuwing tayo po'y nagdadaos ng ating gawain. Amen? Amen? At tayo po ay talagang inaaralan na ibahagi yung ating pong mga natutunan, mga patotoo, talagang hikayatin natin ating minamahal na mga kababayan at medyo sa ngayon talaga maminamahal, ang sabi nga nitong mga huling panahon, perilous time shall come. Amen. Amen. Nakakatakot na talagang panahon nitong mga huling siglo ng ating buhay dahil sinisikil na talaga ang ating karapatan, maminamahal, para sa malayang pagsamba. At
Imagine yan, ano na naman ang mga mangyayari niyan kung talagang alas 8 pa ay mayroon na namang curfew. So, ito'y nakakabuti sa mga Kristiyano, kinakailangan dahil ang curfew po ay alas 8, so sa darating na overnight, kinakailangan alas 6 pa lang, nandito na tayong lahat. Pumalakpak po tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At nakakabuti ito sa mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Praise the Lord. Dahil hindi tayo pwedeng kakalat-kalat sa daan dahil kapag nakita tayo ng mga pulis na sila ngayon ang may karapatan bilang IATF na nangangasiwa sa kapayapaan at pagsunod nitong COVID-19 at nakakatakot na talaga ang NCR maminamahal ay Quezon City alone ay 10,000 mahigit na po araw-araw yung kanila pong kaso sa COVID-19. Kaya siseryosuhin po natin ito. At kung kailan nagkaroon na ng mga bakuna, saka talagang nag-strike itong pataas ng pataas. At mayroon tayong basihan na talagang nagsilitawan ngayon, maminamahal, na lalo na po yung mga magbabaksin. Yung baksin, maminamahal, dahil talagang sa ayaw natin sa gusto, mamamayagpag na po yung 5G na gagamitin na talaga. Yung mga antena ng mga bago ngayon, maminamahal, na talagang nakikita ninyo, naglilipana na. Pag nag-impose po yung 5G na yan, at matagal natin ang pinag-uusapan kung kayo po ay sumusubaybay nung aking mga pangangaral nung ilang buwan na nakalipas, amen, yung vaccine na yan na ibabakuna diyan sa mga purpose, diyan sa mga frontliner, yun pong mga doktor, lahat maminamahal, na mga prune diyan sa virus na yan, maminamahal, ang magti-trigger niyan, isang tiyak na bagay, ayaw na pong 5G. Kaya yung 5G, maminamahal, communication na po yan, na talagang tatamaan na dahil mayroon pong bagong natuklasan ngayon, nalalaman, diyan sa dako ng Australia, talagang pinapaikot nila yan, maminamahal, pinapasa nila, na talagang ipinagbabawal na kung pwede lang talaga, wag nating patusin yung pong pagpapa-inject ng bakuna dahil wala namang rason na kapag tayo nababakunahan, ligtas na tayo sa COVID-19. Amen. So, ang nangyari daw ng mga mahal, na-trace na may mga maliliit na mga particles na hinahalo po, yung pong sinasabi nila mga mercury na inihahalo na po din sa mga vaccine na yan. So, hindi tayo naging alarmist kung hindi nagpapaalala lang po tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pupuksa po yan ng tao. At ang layunin talaga ng COVID-19. Hallelujah. Nire-reveal na yan. Last 2020 pa po. Itong 2021, talagang sinasabi pong papatay ng tao ang COVID-19, more or less 600 million. Purihin ang ating Diyos na buhay. At dito po, sa ating bansa, maminamahal, pinakamababa pong mapupuksa dito, 6 na milyon. Pinakamababa lang po yan na mga prediksyon. Kaya kung hindi po tayo magpakainit na maglingkod sa Diyos, amen. Kung hindi po tayo talagang magsisikap na dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, isang tiyak na bagay, isa tayo sa tatamaan ng COVID-19 na yan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit kung ikay palaging narito, protektado ka ng ating Diyos na buhay. Dahil mas makapangyarihan ang mahal na Panginoon kaysa COVID-19. Amen? Amen! Praise the Lord! Lagi nga nating sinampalatayanan na hindi man lang makatawid sa ating right of way. Diyan lang sa highway, maminamahal, napupuksat, nalulusaw na po yung mga mikrobyo na yan. Kaya pinipilit po natin na magpakainit talaga, dumalo, ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan. Amen? Amen? Makinig tayo, maminamahal. Sabi nga ng salmistang si David. Amen? Amen? Nandyan pa po ba kayo, maminamahal? O masyado nang maingay yung ating generator? Ang sabi nga po ni salmistang si David, maminamahal, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in the law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the water, or by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season.
his lip also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Amen! Praise the Lord. Kaya yung ating mga kapatiran na pag Miyerkules, nanonood na lang ng live webcast, maminamahal, wala tayong katiyakan diyan. Ini-encourage lang natin yung nandyan sa abroad para makapag-fellowship sila sa atin, okay lang po yan. Pero kung ikaw ay nandito lang sa Pilipinas, lahat ng ating gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, kayo po, maminamahal, ay talagang makipag-fellowship. Yung pong talagang nandyan sa visible church na tinatawag, nagkikita-kita kayo, nagkikita-kita tayo. Amen. Diyan sa Metro Manila, medyo binabawal pa po sila na sa mga 1/4 lang po ang kanila pong bilang at hindi naman po pinipigil na magkaroon ng mga fellowship ang ating mga churches. Pero mayroon na pong isang kapatid o at isa po nating outstation diyan sa dako ng Kalamba sa may Santa Rosa na last Sunday lang talagang pinatigil ang kanilang gawain. At ipagpipray po natin, maminamahal, huwag po tayo maapektuhan diyan. At tayo po'y patuloy ng mga mamayagpag, patuloy tayo, maminamahal, na makapagsamba, na may kalayaan. Kaya kailangan natin dito ngayon ang prayer. Amen. Makipagpuri tayo, yung ating narinig kanina sa ating mga ngaral. Ipagamit natin yung ating oras. Gugugol tayo ng oras dito sa pastoral, sa pagpupuri. Amen. Pananalangin, pag-aayuno, para tayo po'y ilalayo dito sa mga paninikil ng ating karapatan. Amen. Yung ating pagsamba na tayo po'y sinisikil ngayon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya maminamahal, magandang hapon sa ating pong beloved webcast viewers sa YouTube, sa Facebook, sa ating pong minamahal, ginagalang na pastor. Good afternoon po, mga pastor, sa kanilang mga beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran, ating kasama. At higit sa lahat, ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. At 3 times a week, maminamahal ang ating banal na gawain sa lugar na ito. Tulad kanina, nag-start tayo ng 1:00, natatapos tayo, tamang-tama, maminamahal, 5:30. At sa darating na Friday, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Si to 8 na 6:00, nandito na kayo. Kaya ang ating mga driver na magsusundo, 5:00 pa po sana, nandito na kayo para makatulak na kayo. Hindi kayo gagabihin. At wala na po, tulad ng ating na pag-usapan last Sunday sa ating general meeting, maminamahal, na wala na pong magpapachat o magchat-chat na sunduin kami dito ng 8:00, 7:00. At kinakailangan maaga na, maminamahal, dahil kinakailangan 8:00, bago mag 8:00, nandito na kayo. Pag nahuli kayo dyan sa daan ng 8:00, maminamahal, may fine po yan. Kayo po'y huhulihin isa't isa. At kapag kayo po'y mahuli, may fine po. Hindi natin alam magkano pong ipataw ng IETF sa atin. At hindi po kayo sasagutin ng ninuman. Kung hindi kayo pong mga nahuhuli, kayo po mismo ang mananagot ng inyong mga babayaran na yan. Kaya kung may paraan ang IETF, mayroong paraan ang ating gobyerno, may paraan din ang mga espiritual na mga tao, ang mga tunay na mga anak ng Diyos. Amen! Amen! Naalala natin, maminamahal, yung sinabi ng Biblia, pinapatay lahat during the day of Moses. Pinapatay lahat, maminamahal, ang mga bata dahil alam nila na mayroong bata na maghahari sa Ehipto na gagamitin, pinapatay. Talagang sinasalubong ng mga bayonita, pinapatay lahat. Kinikitira ng buhay yung mga bata na mga mananampalataya, mga Hebrew. Alam niyo, maminamahal, ang ginagawa ng mga nurses, maminamahal, hallelujah, bago makarating ang papatay sa mga bata, ang ginagawa, maminamahal, ng mga nurses, yung mga nanganganak na muna, ang bilis mga anak, tinatago kagad. Isa nga doon, maminamahal, kamuntik ng mamatay at makitila ng buhay si Moses na inilagay po sa basket at pinabayaan na umagos doon sa tubig. At yun ang nagiging sakatuparan ng history na habang naliligo yung prinsesa ng Ehipto, nakita si Moses, maminamahal. At tuwang-tuwa siya dahil napaka-kisig ng bata at pinalaki ito sa palasyo mismo ng mga Egyptian. Kaya maminamahal, kung tayo po ay may mga pamamaraan na hindi tayo masigil, hindi tayo maminamahal,
maapektuhan diyan sa sinasabi ng ating punong mayor dito sa San Carlos City. Kaya alas 6 pa lang, dapat nandito na tayo. Pinaka-late na tayong alas 7 dahil alas 8 kapag naabutan kayo, ay sorry na lang. Baka doon kayo sa presento mag-o-overnight. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. This coming Sunday, ang ating gawain alas 9 ng umaga, ang alas 4 ng hapon, dito pa rin sa Mamarlaw Baybayalong Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week. At mayroon tayong lihan sa gusto pong magpapalihan, si Men. At mayroon tayong counseling sa gusto magpa-counsel. Idaan ang 5 piso para sa ating TV, radio program maintenance, si Men. At maminamahal, marami po tayong leaflets diyan. Pwede kayong magdadala ng leaflets kung para makapagpapatotoo kayo sa inyong mga kapitbahay. At ang pizza lang naman, maminamahal, ang nabago diyan. At sasabihin lang naman natin, Miyerkules, Biyernes at Linggo ay regular ang aming gawain din sa Mamarlaw Baybay. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Lumapit na lang yung magpalihans dito. Manalangin na dati para kayo po yung aming pong maililihan upang kayo ingatan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga sandaling ito, kung wala na tayo nakaligtaan, tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon habang ating tinatawagan ating beloved elder brother Saldi de Guzman upang tayo po ay manalangin sa ating pagtatapos sa ating pong pag-uwi. Ingatan tayo ng ating mahal na patnubayan, ng ating mga lakad at makauwi tayong maluwalhati at makabalik this coming overnight prayer. At ang ating TV program tuwing Saturday po ng gabi, alas 11 hanggang 12:30 maminamahal. At minsan advance po, 10:30 po yan sa PTV Channel 8, Jesus Miracle Crusade on television. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord, dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilan Diyos, mapagpala namin ang mga banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami pinagpupuri, papasalamat, malakas na glito ng buhay, kalusugan, kalakasan hanggang sa mga oras na ito. Upang patuloy ka na ang paglingkuran ng buong puso, pag-isip, lakas at kaluhuan, mahal pa na. Salamat po sa hapong ito, mahal na pinagpalat bilangisan mo na sinagawa ko ng paglilingkod mula sa pag-MC sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuunan yung mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng amin. Combined Youth Singers and Finest Generation Choir, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainang sa aming kalagitnaan at ang aming kayamanan, kagalakan at kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Ganon din po sa katapatan ng iyong mga anak sa pagbibigay, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, sa dakilang banghilyo ng kaligtasan, ang dala po ng aming inimig na mga rasyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, mahal na Panginoon. Kintal mo sa iyong puso't pamuhay ito na ipananampalataya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa araw po, mahal na Panginoon, ng aming overnight, mahal na Panginoon, ng aming mga mahal na mga kapatid sa pananampalatayan. Hindi po namin kasama tumanggap nagpabautismo sa pangalan mong nagdaan, mahal na Panginoon. Namin tayong sigiling, mahal na Panginoon, o pag-aalala, mahal na Panginoon, sa anibersaryo, mahal na Panginoon, na napakaraming kaluhan, dinala mo, mahal na Panginoon, paunawa mo sa kanila, mahal na Panginoon. Sa uling araw na ito na mapangarib, mahal na Panginoon, tayong makapagliligtas, mahal na Panginoon, itong aming paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya mga, mahal na Panginoon, kahabagan mo ang lahat yung mga anak, tinawag mo sa iyong banal na ngalang pagbuklodin mo kayong maligayin, nagagalak ng labis tulad ng unang pag-ibig namin, mahal na Panginoon. At sa pansamantala na aming pag-iwa-hiwalay, mahal na Panginoon, samahan mo pang bawat isa. Mahal na Panginoon, ligtas at maluwalhati sa kanya-kanyang parunuan, sa kanyang tahanan, sumaamin ang kapayapaan, kagalakan, sigit sa lahat, ang pag-ibig na nagbumula sa iyo, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Elistada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord in Jesus.